Dahil sa walang tigil na pagbuhos ng ulan bunsod ng bagyong Maring na sinabayan pa ng high tide, binaha ang mga pangunahing kalsada at ilang mga barangay ng Dagupan. Isa na dito ang barangay ng Poblacion Oeste. Pinasok ng tubig baha ang mga bahay sa lugar. Sa larawang kuha ni Kyle Brian de la Cruz, kita ang gabewang na tubig baha sa loob mismo ng kanilang tahanan. Yearly na po namin itong nararanasan po. Basta umulan po ng straight ng isang araw, diretso, automatic po, babaha na po dito. Sasabay po yung ulan and then yung high tide po. Ngayon lang po yung parang pinaka-sobrang taas na baha as of this year po na naranasan po namin dito. Nakaantabay naman ang mga opisyal ng Barangay Poblacion Oeste para sa paglikas sa mga residente. Pero nagpasya ang ilan gaya ng pamilya ni Kyle na manatili na lamang sa kanilang tahanan. Sanay na raw sila sa ganitong sitwasyon kapag may bagyo o di kaya ay high tide. Wala po kasi sobrang dami din po ng gamit namin. Tsaka gaya nga po ng sabi ko kanina, parang taon-taon na rin po namin itong nararanasan. Kumbaga immune na po kami, sanayan na lang po. Ganun, na mabababad ka ng ilang araw. Ganun. Pero at the end of mga ilang araw, puho pa rin naman. Pero inamin na nangangamba sila sa banta sa kanilang kalusugan dulot ng baha. Hiling nila sa pamahalaang lungsod, sana ay magkaroon na ng agarang aksyon sa paulit-ulit nilang problema. Dahil sa bagyong Maring, suspindido ang klase sa lahat ng antas sa lungsod. Suspindido rin ang trabaho sa mga government office maliban lamang sa mga ahensya na kailangan sa mga emergency response. Inikot naman ng alkalde ang lungsod at nagtungo sa Dagupan City Public Alert Response and Monitoring Center upang personal na makita ang kalagayan ng mga Dagupeño. Sa San Fabian, Pangasinan, higit 50 pamilya ang inilikas mula sa barangay Nibaliw, Narvarte at barangay Kayanga. Ipinatupad ang forced evacuation kagabi sa mga naturang lugar dahil sa banta ng pagbaha bunsod ng pag-apaw ng ilog. Nasa higit 200 katao ang inilikas sa San Fabian Sports Complex. Nakabantay naman sa evacuation center ang mga kawani ng San Fabian Municipal Health Office upang masiguro na nasusunod ang mga safety protocols at upang mabigyan ng agarang atensyon ang sinumang may pangangailangang medikal. Sa lungsod ng Urdaneta, kita sa video ang paglusong ng mga kawani ng Bureau of Fire Protection sa ilog para sagipin ang 13 manggagawa. Na-stranded kasi ang mga ito nang umapaw ang tubig sa ginagawang tulay sa barangay Pinmaludpod. Ginamit ng mga manggagawa ang kanilang sasakyan upang makahingi ng tulong sa mga nagdaraan sa lugar. Tagumpay na nailigtas ng mga bombero ang mga manggagawa sa tulong ng mga opisyal ng barangay at Public Order Safety Office ng bayan. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines.